Akin, bilang anak ko, ang gagawin mo dyan, akalaw nugay, ang tuli oras. Alagaran ko tayo. Alagaran? Pati alagaran mo? May usagap yung karaw siya. Anto? Ungaraw? On. Anto, gaw ka ni pakakaraw ka lang? Ay, ganayaritan. Tansupatan niya laki, ungaraw niya. Undalan ni harapan ko tanya laki, anti siya magkasagap niya na ba? Ibabaga ka. Ibabaga ka, manaral ka. Kinunta si gagawin mo. Kung tuminanay mo jaya. Pisang! Wajak. Apuram! Pinumpaya nagmay. Saan niya anak mo ay ne? Gala. Ay, ang tuti kasalanan ko si Kamasikon. Si anak mo ay, pakakaraw lang ko no. Agmo gabay? Kaugaw-kawan to na eh. Agmo gabay? Tanang kinaraw. Mo ang kuntay kaugaw ko? Akina, iyayan sakit ko yung anak mo ay. Ay, si Kamasikon. Aka naman sasakit na ulo. Tanatural na batan. Nagmarikit ya karawin ta. Pisyong. Aka lang marireklamo. Akina, Aga maong, kaya anak tayo karawin ta dyan abong. Aniwan dyan dalan. ay unawa. Aka lang marireklamo. Ayaw niya. Kanang kinaraw mo limakat abong me. Magpapas na ka man ako lang. Ada mong tapas no? Sige, dali. Alagaran tayo tayo. Babaga mo ang karaw, takilatisin ko mo. Anting katututan. Kapigan mo sabihin, tuloy oras ako. Kaya ibisyo, may talaman among karawid anak mo. Ay, unya to ako lang. Wala naman tuktok. May kapatan nangin ko na si katulatan. Paya kasi mpun si Pilato ya. Asi paya kasi... Abi? Sige sabi! Nih, paya ay. Tulputulos. Ay, may yung karot siya. Kinin, unya lupa to ay. Akal mo sa ito? Incik tantay. Incik. Pupuri na. Purin dyan. Puri na riya. Ato ko no? Singapuri na riya. Daw, sabi niya. Singapuri na riya ni Tibay. Ay, brown? Abakan mo sa ito Yung nagmaninda tayo. Manila. Ano nang mo, sa inis niya. Ano nang mo, ang kapuligan to. Gusto ko yung natatarusan tayo. Ano nang mapisang. Ano mo yung ubang karawdan. Ay, aka lang mabalawaan. Pisyo. Taong lalaba tayo. Ano mo? Ay, pisang. Ako babaya. Napulian tayo, ipuri na. Babagagit siya ka. May sarama ka. Tawalong karawid anak mo. Sige, dali. Sige, tell mo tayo sa sisyo. Tell mo. Ang bantayan ko na raya. Orasan ta kalamat ha. Nagunay o nalis ka la. Dali. Ulat. Sige, mantugtog kayo doon. Si kayo mo tatay. Paano kami makapanistorya? Mga kipik na. Sige. Indan ta kayo pigara minutos na bata. No, ganaya o nalis. Ibulok ko lang parang ko. Babagagit siya ka. Manila ka naman. Kuya Pisha. Dali, di pa rin sa tuya mo. Untung nga ba tan? Akin sa pinipilian ako. Aka naman sasakit na ulo. Agar ka. Alis mo na kimaro ang anak mo. Sasakit sa pagmuko. Sige, mag-istorya kayo ha. Pawilin ta kayo dyan, kinasumpal. 2,000 years later. Pisha. Ano mo pa naman eh. Akin nila sumpal man tutong-tong. Wala na mura, tamang tutong-tong ira. Akin na ng kinaraw mo, di ba matutong-tong tandwa? Alagar ka tanong ko, paano ang tuloy gagawin ta? Alagar ka pa? Akin na sumpal. Tuloy oras. Akin tayo ng bibil kang kilo. Mabay-bay ko yung mantong-tong. Ano gipagla? Hindi na mo yung ipatundabit na basigan kuya. Ba't ka makakaw pala? Tay, may regalo to si kayo. Regalo? Ay, ni.
regalo manayad sa kanako. Kinaminta na tampo. Kuwanti pulutan ay. Apo po, apo. Anto po raw? Mamaya daw bibili daw siya. Lalo. Puri na niya. Amon tayo. Pagkatang si babagat. Nani ko na ida. Salon. Lalo. Diya maminta. Mangawi kay Sunaya pulutan ka. Abad. Pangbalik saya senimbang ketika. Kaupo ko ya at kinakalis niya. Pasimputin ko lain laki. Tagsama. Boss. Telepon ko naman na yan. Isyan, koy mo may puro tatuin naman. Naupo ko na inuman ko nanangang ko raraman no. Kasong pala na naman na istoryaan. Bisan ko lang mo. Iba mo dito. 2,000 years later. Pisyong, bangon ka! Tama na, itaing batik tula may puriner! Alaga ka, ito'y babagam, asik sulok. Nanangang ko ra. Kasong pala raman tutong-tong. Asong pala! Nata, nakibinaw mo kay. Imbatik to! Ibatik kamera mo. Imbatik to! Kulang tumibaran ko. Ay, kulang to, pisang. Kulang tumibaran ko. Ako antay ang inang mo! Isi katapong sa kabangatan. Binugtog timbatik to, may anak mo malaya. Ay, aga tayari ya. Aga na yanin na pulian tayo'y. Nitib ya puri na. Nang namote lupa mo. Magagana ka. Napulian tayo'y nitib ya puri na. Marami parang ka. Tao silang kura. Ako antay ang inang mo!